sa kadato inuntas wallah, dapur mo sa kadato inuntas wallah, dapur mo sa tanong inuntas wallah, dapur mo si tanong inuntas wallah. Agin na nimi ada na iman illa al-balagul mubin. الذي خلق كل شيء وقدره تقديرا ووسع كل شيء رحمة وعلما وتقديرا واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان نبينا محمدا عبده ورسوله دعانا الى القيام بالمسؤوليات، دعانا الى القيام بالمسؤوليات وحفظ الامانات صلى الله عليه وسلم وعلى اله واصحابه ومن اهتدى بهديه الى يوم الدين. اما بعد، عباد الله اتقوا الله العظيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول اتقوا الله حيثما كنتم وعافوا السيئات الحسنة تموها وخالق الناس بخلق حسن. Menurut Allah kadang tahu Allah sakit kadang sebab sa dia kaya pintu tahu saya kaya dunia nasi ini sesambut tadi yang untuk perbuatan saya untuk matu biasa dia kaya dunia akhir untuk apa pada dan orang itu tahu saya kepada si Allah. Ini yang kita tahu si Allah nana kailangan naman tahu si sayang kaya kapupintaw tahu antuna antaw mga lisian antuna antaw mga day si Allah. Ino mga day makatanang tahu suka pasang Allah suka pupunaw Allah sayang kaya kapupintaw tahu antaw akan suwalla nabiyan aqul innani anallahu la ilaha illa ana fa'budni. Firman kaya Muhammad asal suwallah la ilaha illa ana fa'budni adunna simbahan tagusuwallah na simbahan yang dikurti Allah. Isi saya kaya kapupintaw tayo saya kaya dunia na kailangan na makenal tayo sumapasang wala sukapulaw Allah na sabab sa iya kaya kapupintaw tayo na ayan kakadaklan amya awit tiro akala sa iya kaya kapupintaw tayo ayan kadaklan si kulitan di kapakapupuna na ayan itaro di mandiskas na iya kaya dunia lagi tumang bisabab adimanto na sa iya kaya kapupintaw tayo na may tuatang tenagatan sa kapupulaw Allah. Yang kaya kapupintaw tayo sa iya masay manto na kaya ayabu akatong kusita si iku Allah na niya manutap simbuyanta na makalintap sa mbuyanta na niya kaya magpakatong kusita si iku Allah na iya isa tauhid na ayan si isa tauhid na awal umayu jawalan insani ma'rifatullah ayan pagay ay ipaliwal si kumanataw na makanal nila sa Allah na ino mga de sa katanong mga kiyaman sa katanong mga de makanal tayo sa Allah siyo kinisapuntan tayo si la ilaha illallah siyo kinisapuntan tayo la ilaha illallah ayaman ang simbahan ng tauswalla lagi mo daw kaya sa tanong sa kundala na pagkadaan tanong sulawang taman dapat magay sa kadato
dato, inuntas wallah. Dapur muasa kada inuntas wallah. Dapur berisa tamu inuntas wallah. Dapur muasi utang inuntas wallah. Agina ni ada na iman ng mga sahabat ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tanzi'u man tasha dengan hisab. So wala na sila ni pag-isa ka dito. Na ino mga din niya kanagtanong ay so wala na sila ni puro taos ni kung kaya ito yan. So wala na sila ni pag-isa riski. So wala na sila niyan. Hindi bagi-bagi wala mo ang taman di sila kawiyang bintaro sa dunia. Nalimutak ang isa ko. Asabab sa iya mo ay niya kalang na sa niya ang pagitaw tano. Ayan kang limang iskas na niya dunia. Na iman kong nasukang pagitaw tano. Na sini katalog sa niya dunia. Amiyaga, so kung nagtanong siya po yung mga nang nakapagawang Allah subhanahu wa ta'ala. So mga sahabat ng Nabi sallallahu alaihi wasallam, namiyak na nilang bibigyan sa Allah. Sa katawa sahaba, amiyak nyo niya na tigil na ati-atigil yung berdua niya kaya nang itatong berdua. Nabugyan kaya lupa ng berdua niya mga nang itatong langit. Na dinagdigin mapadalang siya kung pusukan o kaya maanan na nabipitiyakan na mga putayong musa. Nasa tanong mga kisa niya masa taniman ko. Niya masa taniman ko. Nakapakayaan ng mga tao at tigil na iya ko pagkasunglay sa kapunggal ko ako sa ikwag ng mga kapunggal kung bilang sa tuloy. Uwiin na kung mga tapungiman ang masakit sa iyo mga nangyyan. Nabibigyan natin tuloy yan yung mga pagkagang natin magpunan paskuman. Yay! So Nabi sallallahu alaihi wasallam nangyari niyan sa hadis qudsi. Abi firman Allah, ya ibnu Adam, tafarrag bi ibadati anta wa shakraka lina wa ashaddu fakraka wa in lam taf'al wa na'tu yadaka shugla wa lam ashaddu fakra. Sunsuallah ini mana nangyari sa hadis qudsi. Nabi wallah atigian, makulit na atigian na tubuang atigian. So paano mo atandakan ka angkat na kang pupuso ka ipunuakan nakanak na nagas pagkawasaan ako angkat na kang nagas yung mga nalina kang miskin. So iya kaya ako pilintaw tanong di ka sinuba sa iya kaya mga nalina kauyang tanong. Naapiyan ikaw pa naman ang nagtanong. Dugang. Ewanan yan na program siya na itanong yung dugang. Na amay ka itanong sumanggay sa panumatan. Itanong puro na niya panumatan na si Allah. Na ayaw na imunsipan si Allah. Wa illam taf'al. Manaat ko yan ka sula. Walang masyadong fakta. Ang yakin Allah. Si Sahis Kuchi. Kading ka, turun na niya simba si Allah. Na nga, manaat ko yan kasumula, na puno-puno na ang sinagaw ka dibisi. Walang masyadong pagkat na diyan na dinaka itong pupuso pasok ang miskin. Nag-iimaw rin ang tanimang. Iman ko sa niya ang pilintaw tanong, nayamaan na niyan na sumama po na kita ng mga tablig na katat panganay. Asumusan sa palinggi kapunsiyaw na naandang prisalang agiri kayo na yung tao na niyalam. Kapiyalam ini na yung temana niya na palinggi na tablig kapunsiyaw na. So Nabi sallallahu alaihi wasallam namiyaan yan. Ma min muslimin yaltaqiyani summa yusallimani illa ghafarallahu lahuma qabla an yatafarraqa. Na ang mga tao, ang mga Muslim makambala sumay sa limani, o yan na kumusan yung mga tao niya kambala ka mga Muslim. Inunta na pupilan siya ng Allah siya kung ang nagpapakamdumi yung kagunan nila. Lagi kailangan sa nila pagpintaw tanong na makinagdalo sa Allah. Ayaw makandakang tanong na so, di ka na pamanod ko siya mapasang Allah. Aginan, so yung mga nangyayang niya padaling ko mga sahabat ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nasa inyong masataliman ito na tumali ang maito, ay yung mga maanan yan, nalitan di ka, hindi siya yung maanan na kapupagod ng Allah. Ito na
ni pamanay si Allah mapadalang sumaki ka la ilaha illallah. Katando na ganyan la ilaha illallah na mapadalang sa iyo ay wala na marinuan ano. Isa niya masatan yung manto. Na anak bisa nakapagkatoon at hingga lang sa simba ang kanaw ba makaupit ko lagi kung yan ganun ba kaw lagi sallallahu alaihi wasallam si simba. Ino mga nisa nila pagpapindaw tanong ay tamanak kala abuwetan si mga sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na bi'aling yan. Man ahabba bi sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'aya fil jannah. Dan mga tawa di Nabi sallallahu alaihi wasallam apawiw-wiw nagyan kaya dibutalakan. Nanangawat di Nabi sallallahu alaihi wasallam sa kiyang anak niya. Nasa tawa ka buhay anak niya. Nagulmi pagkudalo si Gusto Allah. Sunnah, mga sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam apawiw talo. Asisa niya masatan imanto. Na mga sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam ni anak kadaklan na maadas yung kapagpunto niya. Yan kaya sumpah. Hingga sumpah na sunnah ito Nabi sallallahu alaihi wasallam na ay kalak na mga taway pagkaya na pagkatasabi niya sumpah yan at hindi na pagkatawa ko ipundan. At mula-upat kawas na sunnah ay mana na pagkatawa ko sa batas. Sa tima na sunnah, abun mo na kasi yung mapulindaw ka na sa tima mabubiga at yung mana na nangyadong ka. Nagyay ay tamang mga biyakata at kiyoy gatang si mga sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ganun ako Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itanong mo na lang isang biyang tanong. Ako pa kaya inipusin ko yung mga na nagapakasok na sumin at taman yung magtanong si Uyan. Nawallahu alam mo yung mga na naging isang biyang tanong. Nagpa kaya turunta ang naging isang biyang tanong. Nagpapakaya yung isang biyang, ang naging isang biyang mga sahabat na Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ano yung mga tanda? Nasa katanong, nagpapakaya yung kaya mga sabiyang tanong sa iya masaymanto. Nasumya nga ng mga ni kasi wala. Nagingin kalima na yung napakalingga. Sabi ng mga sahabat ng Nabi sallallahu alaihi wasallam at ipo siya mo yan. Asumang maawig akal yan. Daulang tamang maawig akal ng mga sahaba na sinipagpas ng mga sambayan. Lagi niya sambayang taniman ko. Uman-uman din tayo na mapapagusiyatan si ang takang bisa ko ako pa kaya kaya sa kasunod na rin tanong maswa. Sa taman ng iman ko. Kupakay. Inusimam, nanilikap sila natin na sa suku kapong pain na taswiyan isa pinin tamang isala. Sila pagkanong pipi apakalipunin sa api o kamata na so apakalipunin sa at naging timog sa muyan. Yun yung sabi niya tanong, ang biya kadang-kadang ng mga hadis ay namin Nabi sallallahu alaihi wasallam. O pamamagin niya sabi niya tanong, mamaswa tanong sutin ko isang biyang, nagkurigang tanong, sukapuriin daw tanong. Ito di ka kuwirin na kalagabugbugan tanong, alagin na sunya ka ng mga sahabat ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na ito mga di iman ko, kalagabuggan tanong sa kakuwirin ng tawaka din, na ayaw kasang pagkakataw ng tanong kalagabuggan. Sa ipagkakaroon na taman ng tanong, nakataw ng tanong mga gawin yung lupa, kalagabugin siya ngayon kaya kabundo na sa iyo mas kalimutan. Nagpa kaya sabra, akasa sa papalit na sa pagsabihin kaya, dito mo katatagpuan sa bugaya, si mga sambiyan. Ano ba itong mariaman at bugaya ng mga sambiyan? Ay mga dali, mga karina, na yung mga Jumaat, yun ay gawin na Jumaat, nagrinat yung Nabi sallallahu alaihi wasallam at yes bang maluwan siya kung mga gawin ang kanyang pagkalawani. So yes bang maluwan siya kung gawin ang Jumaat.
Dia gawin ya Jumat na isusukuan na iyo mga pangabalaga sa masjid. Na ay kada lang mga tao ay manto. Na sumasan sa panilinga kapapaya ng mga tuntong ang mama at talimnya na sa kanila Muslim na kumamadulog sa iyong tapos mo yan. Kapapay, lagi niya sa muyang tanong na uman-uman si Inay mapapahusay o mga panitan mo mga ustad, lagi din niya yung Jumat. At hindi ba kayo batang sa sandang sa nga ng mga alad? Hindi ka lagi hindi pa matutukan sa yung alad na gawin, Jumat. Nataman ng iman to, nga hindi ka nung gawin-gatawan ang nakasunod sa iyong masjid na sumasandang tayo sa mga alad. Kailangan natin na sa katan ng mga Muslim at namin ko na lang tanong yung mga sumunod ako na tanong ang Islam. Ang tanong bakit mag-iwag ko kapirong kaya tanong sa iyo yung mga alay na dunya at ako tulong ng tanong. Nakayain niya mga sabar na sabar pa isa yung mga alay niya na kahit ito na kaya pag-iwag na tanong sa iyo na tumatanong ang Islam. Kahit ito ako yung tanong sa iyo na kapag-iwag mo. Lagi mang isa mo kaya maanang yan. Nasabab sa iyo mo kaya maanang yan na may ito kaya pag-iwag sa iyo niya ano matanong. Na may ito mo ako na tanong sa iyo niya ano matanong. May ito ako na tanong sa iyo niya ano matanong. Sabab sa iyo kung kalimit ako yung kaya pag-iwag tanong. Yan ay kapag-iwag sa iyo mo. Nakunati yung bagay yung maanang yan ang yakas mo kamatiya. Nabagibra, panamping na nawang niya kaso ako matiya. Nabagagin niya kaso ako maana na tiga panamping na nawang niya kaso ako maana. At kailangan na diyan mo, ino mo, ang mapagpalinan mo kung ginawang ka, na minulo na kasang ko mga tao. Papalugod ka sulat, ino mo, ang mapagpalinan mo kung mga puso ka, ginawang ka. Niya suwa kasi ko ang wala, na kailangan ng isang pailasan ko mga tao. At ginaligan ko mga Anbiya alayhimussalam. Sunang lang mo mga nabi. Ang iya kapital ng takay na duman sa dunya. Naginiligan ko sila ng iyong tatapusungisi ko mga tao. Ganaw ba kayo yung mga nangyay na siya sila ng iyong taluman na gusto lang yung pala. Ngayon ito, nakagigil yung mga nangyay na kapusungisi ko mga tao. Kapag kumanong kasi ko mga tao sa iyong kaya kaitutan niya yung may aluma. Nagyay igapit yung mga nangyay na amanan ng mga alay balas. Sa iyong kaya mga nangyay na kapag tanong. So Allah, nangamihan niyan, innal ladzina amanu wal ladzina hajaru wajahadu fi sabilillah ulaika yarjuna rahmatullah wallahu ghafurur rahim. Mataan nasusiran niya malatiaya niya manugaling sa inyo niya manabundaman sa ikulalang Allah nasiran man ikut alat kulimu Allah kasu Allah nama napi ama kalimun. Yang kedua kianan Allah natilian والذين هاجروا في سبيل الله والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا وماتوا ليرزقنهم الله رزقا حسنا وإن الله له خير الرازقين. Nasum yaman galing sa inyo makapantag pulalan ng Allah kurianian na amiyang silan ugin na miyatay silan na mataan at rizkiin sila ng Allah sa rizki amapia namata na sa Allah na sa kanyan doon in labi amapia o tumutuloy sa rizki. Di isa magmalawin ng Allah agyan kaya yung mga nila kawiyawir tanong
Sagyang kaya kang pulindot na sa iyong kaya dunia, namutakang mo isa po. Kailangan na hindi yung tayo makanang yan. Dalayong tanong, kapagpagitan visit ng mga tao, ang yung kaya makanang yung tanong at atas ka ng tanong sa iyo kaya makanang yan nakapagpulindot tanong. Kaya mana, atas tanungan tanong sa iyo kaya nakapagpulindot tanong. Nagyan kaya makanang yan na kapag isang kita ng mga tao sa iyo kaya ano mo Allah. At pamamagpunta ng mga tao sa iyo kaya makanang yan na ano mo Allah. Kapag kayo nagtatanong ko mga tao, pakalipatan nila yung ano mo Allah. O pamakalitan mo si mga uhuba. Akin na akin kaya mo, bigyan mo pag-isagyan mo ito, akin pa o sisagyan mo ito ang tao. At hinggan ang pagsagalan mo, kaya ka sa ito ang nana, kaya mo bigyan mo kung nabasuso ng atapin. Kaya mo bigyan mo kung nabasuso ng mga ustad. Asunaw-nawan na manusia, at kakaliman niyan, pagkandal niya na sekali na papalatay niya sa Allah, na pisakatawan ang manusia, na inisugun mo na yung takapakainan kanya sa iyong mga tao, pakalipatan niya sa Allah. Ma'amin rajulin, yakuna fi qawmin, ya'malu fihim bin ma'asi, yuqadiruna ala ayun ayudihim, walam yumayarun illa asabahu Allah bi'ikabin karna'ayamudihim. Dati mo Nabi sallallahu alaihi wasallam sa katawa mama. Yakuna fi qawmin ayun ta sa katawa mama na mapapadarin sa iyong pagrupo. Yung mga tao. Ya'malu fihim bin ma'asi. Ayun ta sa katawa mama na dingalabok sa iyong pagrupo sa mga mga tao sa masyad. Dingalabok sa masyad. Yuqadiruna ala ayudihim. Walang yumayyiru at puro yung mga tawa tapos na yung sa katawa mo malingalap sa Asya na pwede yung mga niya pituli yung mga tao illa asabahu Allah tibalun lang ayang ito. Inong tatin mo Nabi sallallahu alaihi wasallam na pakatali mo namin at kung pakatali mo ano lang tatiro sa iyong dermaan ng mga tao sikot ng pwede na mamatay. Nagiri magawin ka bang tanong hindi ang mga ngayon natin ba sa iyo ang printaw tanong sabab sa ayang nakagawa ng naman na pintunan na yung mga ngayon ang tawad yung galabok sa galabok ang masyad. Kaya kaya ka lang lang masyad ang yung galabok ng mga tawad yan kaya kikulang nila siya kung saan mo yan. Hindi kaya ka lang lang masyad ang yung galabok ng mga tao. Na ino mga din, yung dapat ka pusto. Yang pakatan ka. Sa iyo nakapusyo na si wala daw may mahal ng ibig pa. Napatuloy ka yung nakapakatan mo na sa iyo mo tao. Akan ipatali mo si Allah. Makomatay si Siyong Al-Qiyamah. Sino mapawirwal na sino mga tao? Ang yung panuntun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ayaw mo ito ka. Pag-uwir ka si Siyong Al-Qiyamah na dinugir ka yung mga patutanong. Isu katawan. Nabingkir ka tayong kapatong yan sa taman sa iyong isu yung ito patapakay siya. Ayaw mo ito ka. Pag-uwir ka ng sa lakad. Sa iyo mo kalitinggan tanong niya maanan nila isa kaya pagdudong ng pito kulutiman ay maanan na makapalapilapin sa iyo tuman sa lakan. Pagkati siya napakay siya na yung tapaw yung bilugawan ko na yung pinabukas sa yung tapaw yung bilugawan sa niya. Napalap na gitalim na lang ba ako yung bilugawan naman ang tanong sa kapag pagkatanong sa iya si Allah. Alam siya yung maanan niya na pumunta si mga tao. Nabali mo dyan di kami lubang. Kulong kong kain, bakulong kong masul ng kaintihin.
yung Nabi sallallahu alaihi wasallam pagpagpag na umani siya na ipag-isusong pagpagpag niyan. Niya ko yung yurtan na patak na ikagal ng ba ko yung yurtan. Ama ko matalo si sayo malkiyama. Na makapupungan daw sa tumanya malangang bungan. Yung mga tayman po sisisalingan na yung malupa. Rabbana absalna wa sami'na farji'na na'mal salihan innahu mu'min. Kanda nami, yinayami, nahunyan kami. Kaya masa-masa na yung mga tao. So siksa Allah. تقبل الله منكم صالح العمل وحقق الله ما ترجون من أمل